Pero magsha-shopping siya, oh. Kapartners. Kapartners. Tara, dan tayo. Bibili tayo ng... O, talami. Talami man yun, oh. Sige. Yun, oh. Sige na may hawak. O, sige, subong na. Kini ka mag-grocery tayo, Ken, oh. Yan, eh. Grocery. Grocery. Grocery daw siya. Grocery. Grocery. Try natin to. Parang maanghang. Parang bigat siguro to. Wala mo bigat la rin. Grocery. Anong grocery? Fishball. Di kayo kumang fishball? Ah, ito pala, oh. Daddy, pag gusto natin, oh. Ito may taro powder. Gawa na lang tayo, tsaka bilo-bilo, oh. Ito, oh. Pag gusto natin. No. Yan, oh, meron pa. Dad, gusto mo ng pearl? Try natin to, oh. Ito kaya ilalagay natin. Ano ito? Ah, dried rose. Flower, oh. Wagner, so, namimili siya sa, Asian market. Korean halos yata yung dito, eh. Yan, dito tayo bumibili ng panggawa natin ng big sushi. Yan. Ito yung mga, yan. Yan yung mga ginagamit natin. Yan. Meron pa tayo sa bahay. Yan. Then, yun yung mayo nila. Yung mga samjang, yung mga hot peppers, yan. Pepper paste. Yan. Yan, kung gusto nyo gumawa ng, yan, mga rice vinegar, mga ganyan. Yan. Si Brel, gising-busy. Na? Seaweeds? Ala? Brel. Hala na. Ini dado. Herbal tea, di. Then, no? Ito ang bula-bulaklak. Ay, ako, bahal mo na lang luto rin. Pinapakita ko lang sa'yo. Hindi ko na alam lutuin yan. Ito, dado. Tapioca pearl. Yan yung baby namin, no? Nag-grocery siya, oh. Gusto niyo, oh. Oh, Bel. Smile ka, Bel. Hi, kapartners. Parang, Dad, gusto mong bumili ng spicy noodles? Narit ang spicy noodles na bisaka. Kato.
Akala ko naman tinikman na ni Daddy, hindi pa pala daw, kaya binili din niya. Radish siya. Sushi takuan. Preserved radish. Kulay dilaw. Tikman natin kung anong lasa nito. Saan nilalagay ito, di? Kinakain lang.